Batay ng pagnanais ng pamahalaan na pagyamanin ang sektor na bumubuhay sa pambansang ekonomiya, patuloy na nagsusumikap ang ating mga magsasaka at mangingisda upang kamtin ang kasaganahan para sa lahat. Marami mang balakid, patuloy silang kumikilos tungo sa Pilipinas na may masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya. Mabuhay ang mga food heroes ng bansa! Ikinararangal kayo ng lahing Pilipino. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's VitaPlus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Lahat, Luzon, Visayas at Mindanao. Nandito na naman po ang inyong Clara Tita para sa programang AgriSenso. Sa agrikultura, aasenso ka. Ayan, kumusta po kayong lahat? Maraming salamat po sa inyong pagtutok ulit sa ating programang AgriSenso. Tayo po ay sabay-sabay na mapakikinggan sa ating mga Kings radio stations across Visayas and Mindanao. Maraming salamat po, lalong-lalo na po sa ating Facebook Live, sa mga viewers natin na via Facebook page dito po sa AgriSenso sa Agrikultura. Ganon din sa ating mga partner Facebook page, ang Ka-Farming Angat Ka Facebook page. Hello po sa mga viewers, sa mga followers si Ka-Farming Angat Ka. Ang Damdamag Digital Media, hello po sa inyo. Ganon din po sa Regional News Group or RNG Luzon. Hello po sa lahat ng mga followers, mga subscribers. Maraming salamat po. At sa araw na ito ay bubusugin ko na naman po kayo sa isa na namang mga impormasyon, mga inspirational stories, mga tips, ano pa ba, tutorials, kung paano ba tayo mag-alaga ng hayop sa bukid. Kasi lalong-lalo na ngayon, 'di ba, na karamihan sa atin ngayon ay mas pinili na natin na mamuhay sa bukid, sa bukirin, 'di ba? Like for example, sa every Monday to Friday ay nandito tayo sa city, sa lungsod. Tapos every weekends, pag wala tayong trabaho, ay kung minsan umuwi tayo sa ating mga probinsya o sa ating lupa sa bukirin para doon tayo magstay. So paano ba maging produktibo ang ating pagstay sa ating mga bukirin o sa ating probinsya? So ito po, meron po kaming i-share sa inyo sa araw na ito kung paano ba magsimula o mag-alaga ng hayop sa ating mga bukirin. So pwedeng naka-cage siya or pwede rin na naka-free range siya. Okay? Depende kasi yan siya sa inyong location or depende sa inyong choice. Sa, kumbaga, of course, sa safety na rin ng inyong mga alaga kung pwede ba silang naka-free range lang or kailangan din talaga i-consider yung location, 'di ba, ng inyong lupain, 'di ba? So, 'yun i-share natin 'yan later on, of course, courtesy ng ating Ka-Farming Angat Ka content creator na si Sir Jid. At abangan niyo rin po later dahil meron din po akong i-discuss sa inyo. I mean, hindi talaga ako kasi meron tayong mga content creators na kumbaga sila yung may mga karanasan talaga sa pagpa-farming, like for example, pag-aalaga ng baboy. Pag sa pag-aalaga ng baboy, dyan natin kumbaga, si Dodong Villaran naman, ang ating kasangga dyan, at saka si Mangunguma TV, kasi sila yung mga, yung mga mahilig at may experience talaga sa pag-aalaga ng baboy. So, mamaya, i-discuss din ni Dodong Villaran kung gaano ba kadelikado po yung usok para sa mga alagang baboy, most especially sa mga inahing baboy. So, natin yan na abangan niyo po yan later on sa ating Agri-Unique Chika. And later on din sa ating Agri-Balita, i-discuss din po natin kung meron kasing good news dyan sa may Alimudyan, Iloilo, dahil meron pong mahigit 2,000 mga magsasaka ang nakatanggap ng pinansyal na tulong. So, maraming salamat po talaga, of course, sa Department of Agriculture dahil napapatuloy po ang kanilang mga serbisyo at programa
sa mga lugar, sa iba't ibang lugar dito sa Pilipinas. So yan po ang ating agribalita later on na dapat nyo pong abangan. Okay? So sa lahat po ng mga nanonood ngayon sa ating live, paki-share naman po ang ating live today. If ever meron po kayong mga gustong ipapa-shoutout or meron kayong mga comments, ano pa ba? Reactions, maaari lamang pong i-comment sa ating comment section box dito na live dito sa ating Facebook page ngayon. At kung kayo po ay nakikinig sa ating Kings Radio stations, pwede po kayong mag-text sa ating hotline na 0966-844-0130. Okay, again, 0966-844-0130. Okay, sa mga kakatune in pa lang, ito po ang programang AgriSenso every noontime. Yes, of course. Dahil kahit although busy kayo or while working kayo ngayon or ano bang oras na kayo ay nakakapanood sa ating live ngayon, so hopefully po ay maging productive po ang inyong 45 minutes na pakikinig sa atin at panunood sa ating live ngayon dahil I'm sure, lalong-lalo na sa mga farmers, mga wannabe farmers, sa mga nagbabalak pong mag-alaga ng hayop o magtanim o yung mag-farming talaga, ito po ay bagay na bagay sa inyo ang programang ito. Kung gusto nyo po ng good vibes, kung gusto nyo pong kumbaga maintindihan or ma-expose or gusto nyo pong ma-inspire sa pag-farming, ito po ang programa para sa inyo. Okay? Good vibes lamang tayo dito. Okay? Ayan. So, wag na siguro nating patagalin pa dahil I'm sure excited na kayo dahil ang content na i-share natin ngayon ay kung paano ba tayong mag-alaga ng hayop sa bukid. Yan ay i-share ang experience po ni Ka-Farming Angat Ka content creator Sir Jin. So, makinig po kayo o manood po kayo ngayon sa ating video. Magandang araw po, live tayo. Kumusta po? Dito tayo sa aming bukid at ito pong kinalalagyan natin ngayon ay dati na rin, ang dami na rin mga pinagdadaanan nito kung saan dito ay marami tayong mga nasubukan ng ilagay rin dito. Dahil nga tulad na nababanggit natin, dito sa farming ay kung ano yung tingin nating maganda o nababagay doon sa inalaga natin or kung saan medyo gumanda yung pagpaparami ng alagang hayop, kung saan tayo medyo hindi nagkakaproblema, ay doon din natin nilalagay yung mga alaga. Kaya't minsan, palipat-lipat yung mga alagang hayop natin. Dito, tulad dito sa ating kinalalagyan ngayon, nasubukan namin ilagay dito ang mga manok, nasubukan din namin ilagay dito ang mga kambing, ang mga baboy, ang mga itik, mga pato. Marami nang naging karanasan, kaya't mapapansin ninyo sa iba nating mga video, ay mapapanood nyo rin yung mga inaalagaan naming iba pa na nilalagay namin dito noon, doon sa mga nauna nating mga video. Pero sa ngayon, kasalukuyan ang lugar na ito ay nagiging bakante. Pero since ito ay nakalambat din, nagiging ranging area ng kambing at baboy, so ito ay nagagamit pa rin na kung minsan ay kapag tag-ulan or kapag yung mga baboy ay umuwi sa gabi, dito sila natutulog sa ilalim nitong kamalig. Yung taas ng kamalig ay namamaximize din na po pwede ring tirhan. Yan yung mga naging namin dito paraan. Kaya dito may mga nalalagay din kaming mga pugad sa aming munting kubo. So ito ay nasa kalagitnaan ng mga damuhan. Pero ito yung napaka-preskong lugar at napakatahimik. Doon man sa bandang ibabaw, medyo maririnig na natin yung ingay ng mga sasakyan, yung ingay doon sa paligid sa mga nagpapatugtog ng mga musika doon sa kanilang mga tahanan. No, pero dito sa bandang baba, dahil ngayon napaligiran tayo dito ng mga matataas konti na lupain, no, may mga damo-damo din. So wala na tayong naririnig dito na ingay. Kaya dito yung napakagandang lugar din na napaka-presko na kapag gusto natin na mag-chill-chill ay pupwede dito. No, yan yung aming simpleng ginagawa dito sa bukid. No, kapag naghahanap kami ng peace of mind ay pupwede tayo tumambay sa bukid. So dito naman po ngayon, sa ating episode ngayon, ganun din na mag-share na naman tayo ng mga pamamaraan din namin dito sa bukid. No, kaya gusto natin lagi dito nag-share, gumagawa tayo ng mga videos para papaabot din tayo ng mga naging pamamaraan namin, yung mga challenge na pinagdaanan namin dito sa pagbubukid ay ma-share din namin sa inyo. Katulad na lang sa mga pag-aalaga namin ng iba't ibang hayop, sa mga kambing, sa baboy, no, sa mga pabo, sa manok. Yan yung ating nagiging dito. Lagi nating isinishare ng mga pamamaraan dahil yun yung mismong aktual namin na ginagawa, mga inalagaan.
No, doon sa mga pabo namin sa ngayon ay ano pa yung mga pabo namin nakalagay pa rin sa net. No, yung mga kulungan ng mga pabo ay nandun lang. Dahil itong mga pabo din kasi itong mga inahing pabo kapag nangingitlog ay kung saan-saan sila nangingitlog. Kapag pinapakawalan namin, abay siguro iabot dito yon, no? Nangingitlog sila kung saan-saan kahit walang mga bubungan, kahit dito sa mga damuhan nangingitlog sila diyan. Iniipon, in fairness, iniipon din naman nila yung mga itlog nila hanggang sa dumami at nililimliman nila yan. Kaya lang minsan pagka inabot ng tag-ulan, nababasa yung itlog nila, hindi napipisa, nasisira sa sobrang nasasayang. Kaya sa amin ngayon, ang nagiging paraan muna namin doon sa mga pang-breed naming pabo ay nandun muna sila sa loob ng net para hindi na sila makakapunta sa malalayo. Kasi doon sa loob ng net, within the area kasi nakikita namin, pwede naming maikot-ikot yung lugar kasi medyo maliit lang naman. Pero kapag nasa open space na sila, ay kahirap nang hanapin, no? Di na natin malaman kung saan nangingitlog yung mga pabo natin. Doon sa manok, napakaganda nitong manok kasi yung manok ay naghahanap talaga sila, no? Majority, hindi naman lahat kasi may mga manok din na kung saan din nangingitlog, pero majority sa mga manok, lalo na itong mga native chicken, ay naghahanap talaga sila ng itlogan na safe yung mga itlog nila at hindi nababasa sa ulan. Kaya kung minsan doon sa mga sa kamalig, no, pag maglagay tayo diyan ng isang space ng pugaran, doon lang din sila nangingitlog. No, yun yung maganda rin sa mga native chicken. No, kaya sabi nga natin, maganda kapag nais natin na magbukid, mag-umpisa muna tayo doon sa mga native na mga manok, no? Kasi kay laki ng tulong din 'yan ng mga native chicken natin na balang araw kapag gusto natin magparami, no, ay at least may sinimulan na tayo, may inumpisahan na tayo at natututo na tayo doon sa mga pang-umpisa natin kaysa dumirekta tayo doon sa maramihan. No, kasi talagang dito sa pagbubukid, sa totoo lang, hindi rin talaga ito ganun ka profitable, lalo na kapag minamadali natin masyado. Mas maganda dahan-dahanin natin para maging profitable. No, sa pamamaraan namin, nag-alaga kami dahan-dahan, tapos nagtatanim din kami, katulad dito sa mga baboy namin. No, may mga alaga rin kaming baboy na naka-free range. Now, bukod sa mga binibigay natin ng mga darak, ay meron din tayong mga tanim ng mga gabi. No, kung ano-ano mga available dyan ay naibibigay natin sa baboy. No, actually, ito nga may baboy tayong alaga na nagawadwad. So, yan lang yung simpleng paraan namin dito rin sa pag-aalaga ng baboy. No? So, yung mga baboy namin, naka-free range, yan, nagakain ng mga damo, nagabungkal ng lupa, no, kumakain sila ng mga insekto. O kung ano mga available dyan, maging mga laman lupa. Kasi dito, taniman din dati ng kamote. Kinakain nila yung mga laman ng kamote, yung mga dahon ng kamote. Ganun yung mga nagawa ng mga baboy namin para sila ay talagang naturally grown dito sa lugar natin. Ayan, ayan, medyo malambot din kasi yung lupa dito. May mga space dito na medyo malambot. So, yan yung mga inaararo nila. Araro gamit ang kanilang mga nguso. Yan yung mga ginagawa ng mga baboy natin dito. Kaya't yan ay mga sanay na sanay sa bukid, itong mga baboy natin. Yan lang kasimple ang naging pamamaraan din namin dito sa pag-alaga ng baboy. No, bukod dyan sa mga pinapakain natin ay yun, may tanim tayo na kamote, kasaba, may mga gabi tayo, may mga, yung gabing San Fernando, maganda rin itanim yun dahil nga lumalaki yung mga dahon nun. No, pwede natin kuhanin yung dahon nun tapos lutuin natin. Haluan natin ng darak, haluan natin ng mga, kung nagpapakain din ng feeds, ay pwede rin natin haluan ng feeds. So doon sa mga baboy na inahining baboy, na mga sanay din na kumain ng mga natural na pagkain. Kasi kapag yung mga hybrid na baboy, binigla natin, ay may mga reaction din minsan doon sa kanilang katawan. So itong mga baboy kasi namin, since naka-ready sila, yung mga nilalagay namin dito ay mga inahing baboy. At biik pa lang sila ay planado na nagagawing inahing baboy. Kaya sinasanay na sila, biik pa lang, nag-umpisa na din silang kumain-kain ng mga natural na pagkain. Dahil kapag hindi sila sanay niyan, mahirapan din tayo magpakain sa kanila niyan. Yun lang yung siguro kailangan din na kapag gagawin natin yun ay planuhin muna nating maigi. No, so yun yung mga paraan din namin dito sa baboy. Sa kambing naman ay wala tayong problema. No, lalo na dito yung madamo. So yung mga damo, yung mga tumutubong damo dyan, kinakain ng mga kambing namin. No, at wala tayong ginagastos pa na malaki
No, kasi ang mga kambing naman ay binibigyan natin yan ng vitamins naman na hinahalo lang natin doon sa tubig inumin nila. Dahil ang isa rin sa problema sa pagkakambing based sa naging experience namin ay yung pagkakasakit, lalo na kapag nanganak yung inahin natin sa panahon ng tag-ulan, no, mahina ang immune system ng kambing natin. Kapag nabasa or kapag na-stress yung kambing natin dyan, ay nagkakasakit, namamatay. Sobrang nasayang. Kaya sa ngayon, ang naging paraan din namin dito sa pagkakambing ay vitamins din tayo. No, King's Vita Plus na vitamins yung ginagamit namin. Yan naman ay nabibili natin sa mga agri-vet stores yan, sa mga poultry supply. No? Yan ang King's Vita Plus. Meron din kasi ang multivitamins, minerals, amino acids, electrolytes, essential elements, calcium, D3 enzymes, probiotics, zinc, iron, manganese, yan, copper, iodine, selenium, cobalt, lysine, D-L-methionine, betaine. Nandiyan yung vitamin A, vitamin D3, vitamin B1, vitamin B2, vitamin B6, vitamin B12, folic acid, pantothenic acid, biotin, niacin. No? Kaya't napakarami niyang sangkap. Kaya't yan yung aming ginagamit din na vitamin sa mga alaga namin. Kasi ang King's Vita Plus, pwede siya sa kambing, no? Pwede sa baboy, pwede sa manok, sa mga itik, sa pabo, sa pato. No? Yan yung aming ginagamit dito na pang-maintenance sa alaga. Ayan, may napakadaling gamitin. Ihalo lang natin doon sa pagkain or sa inumin ng mga alaga nating hayop. No, King's Vita Plus na vitamins yan na ginagamit natin. Kasi ang dami rin nagtanong, ano daw bang vitamins ang ginagamit namin? King's Vita Plus ang gamit natin. So, yan yung mga dagdag na paraan din. Kasi itong style namin, makaluma eh. Makalumang pamamaraan, pero nandyan pa rin yung mga minsan ay dumadating yung pagkakasakit. Kaya't kailangan palakasin ang mga immune system. No, yan yung ginagawa natin. Kasi alam naman natin yung lumang pamamaraan noon. No, nag-alaga tayo ng manok. Halimbawa, nag-alaga tayo ng manok 1 year ago, 5 manok nandiyan sa silong. After 1 year, minsan nagiging 3 na lang, 4 na lang, o minsan ubos na. Eh, paano ba naman? Pag nandyan yung sakit tumama, hawa-hawa silang lahat. So, namamatay. Kaya sa amin, no, dahil nga doon sa naging karanasan na rin, sa tagal na rin dito sa bukid, no, alam natin na may panahon talagang ganun. Kaya sa amin, talagang invest na tayo. Gusto natin dumami. So, kailangan meron tayong gagawing kakaiba. So, yun yung kakaiba na ginawa namin. Dagdag na vitamins doon sa pampakain, sa mga pampatuka ng mga alaga natin. Or po pwede rin naman yun ihalo sa tubig, inumin nila. No, ayan yung King's Vita Plus na vitamins. Napatagal na yan sa market at napakarami na rin gumagamit yan. So, yan yung paraan. Or kapag nandyan na, nakikita natin may sakit yung alaga natin, may mga halak, sipon, laway-laway, bulutong, coryza, fowl cholera, yung mga ubo, diarrhea, sipon, lagnat. Ayan, ang gamit namin ay may gamot din tayo para dyan. Yan naman yung Panamox Forte. No, kahit mga biik namin na may mga diarrhea, ubo, lagnat, sipon, Panamox Forte ang binibigay namin sa biik. No, ganun din sa mga sisiw. No, or sa mga manok natin, pwede rin ang Panamox Forte. Kung gusto naman natin, yung isang klase ng Panamox naman may caplet itsura. Kasi ang Panamox Forte, ayan ay powder. No, powder siya. Pwede ihalo dun sa tubig, inumin nila. So, yun yung tuloy-tuloy nilang inumin muna kapag may sakit sila. No, Panamox Forte yan sa beak yan, sa sisiw, or sa mga free range, or sa mga manok natin dyan. No, pwede ang Panamox Forte. Yan naman ay based sa experience namin. Hindi ako expert pagdating sa gamot. No, disclaimer lang, hindi tayo eksperto pagdating sa gamot. Itong sinishare ko ay based mismo ito sa actual namin na nasusubukan din dito sa pag-alaga ng hayop. No, yan yung Panamox Forte. At doon sa mga manok nating malalaki, kahit may mga sugat yan, ang pampagaling namin dyan, pampahinom ng sugat, or yung mga sakit nila, sipon, halak. Actually, maraming sakit ang nagagamot niya, maging doon sa sugat. Ayun ang gamit namin kapag may sugat sila. Yun yung ginagamot namin agad, yung Panamox Forte or itong Panamox Caplet. Panamox Caplet, itsura siyang tabletas. No? Tabletas siya, tapos yun yung ipapainom mo manual doon sa alaga kapag may sakit sila. Yan yung aming mga ginagamit na produkto dito. Panamox Forte, Panamox Caplet gamot sa mga sakit ng alagang hayop. No, sa manok, sa itik, sa pabo, sa pato, yan yung ginagamit natin. Maging doon sa mga biik, Panamox Forte at Panamox Caplet. Yan yung pamamaraan. Doon naman sa mga nagtatanong ng pampurga, kasi ang dami rin na gustong matutunan nila kung anong pampurga ang ginagamit namin. Nandyan naman yung Worms to Go. Worms to Go kasi meron siyang albendazole plus praziquantel na rin. No, pinagsamang puwersa ng nitong Worms to Go ay itong albendazole plus praziquantel. Kaya napakaganda niya pampurga. Isang purgahan na lang yan sa alaga natin. No, minsan naman sa ilan, every 6 months silang nagpupurga sa kanilang manok or sa mga pabo nila. Yan yung kanilang ginagamit. No, marami ang gumagamit ng Worms to Go. Yan naman ang mga itong nababanggit natin ay hindi tayo mahirapan maghanap niyan kasi available yan sa mga agri-vet store, sa mga poultry supply nationwide. Actually, sa Shopee ay meron din yan. Yan yung mga naging namin dito paraan, no,
Sa pag-aalaga natin ng hayop lang, no, maganda rin na hangga't maaari ay tingnan din natin, obserbahan din natin sila kung ano yung mga pangangailangan pa nila para talagang mapaparami din natin. At kung ano yung pagkukulang, ano yung mga kulang pa dyan ay mapupunan natin. No, halimbawa dito, tulad na nabanggit natin, itong area na ito ay maraming nailagay, maraming pinagdaanan, ang daming nasubukan naming ilagay dito. No, minsan na rin nagkaroon din kami ng mga problema dito. No, halimbawa yung aming mga pato, nilagay namin dito dati. Hindi pa ito nakalambat. So, may mga pumapasok na mga predators. Minsan may aso na ligaw, pasok dito. Or minsan dyan kasi may maggubat dyan, maraming puno. So may mga nakatira dyan na mga wild na mga hayop. So mapasok sila dito. Kinukuhanan nila, unti-unting nauubos yung pato namin. No, ganun din sa itik. Nasubukan din namin sa itik. Ganun din dito, binabawasan nila. So yun ang ginawa namin. Nag-stop kami sa itik dito, nilipat namin sa ibabaw. So nagtitingin kami nung pwedeng alagaan dito na yung hindi masyadong ginagalaw ng ibang mga hayop dyan. No, yung kambing, nasubukan din namin. May kambing kami dito marami. Ayun, binawasan din. No, ginawa, pumasok yung predators, pinatay yung kambing namin. No, hindi natin sure kung aso or wild na hayop dyan sa labas. So yun, pinatay lang, iniwan. So sobrang nasayang. So ginawa namin, although nandito pa rin yung kambing, pero ang bahay ng kambing, nilapit na namin doon sa medyo matao, medyo malapit sa bahay namin para mapapansin namin. Tsaka inayos namin yung kulungan ng kambing, sinarado namin yung hindi bastang mapasok, tapos tuwing hapon ay sinasara namin yung pinto, tapos sa araw naman buksan na naman. So ganun lang aming ginawa para tulad na nabanggit natin, may gagawin tayong bago. Kung ginagawa natin noon, hinahayaan lang natin sila hanggang umuwi sila. Kung nangyayari ay may mga problema, so hanapin natin kung ano pa yung additional natin pwedeng gawin para malesen na natin yung mga nangyayaring yon. Yun yung ginagawa natin dito. Hindi na tayo sumusuko dito kapag may nakita tayong mga pagsubok, mga problema, hindi natin sinusukuan. So sa ngayon naman, isa sa dinagdag namin dito ay itong mga baboy. No, yung mga baboy so far, medyo taon na rin, halos isang taon na rin yung mga baboy namin dito sa loob na naka-free range. No, ito ay medyo malawak-lawak din naman, mga 2.5 hectares itong nakalambat. No, matagal-tagal na sila dito so far, walang nanggalaw sa kanila dahil siguro yung mga aligaw na aso dyan, yung mga ano dyan ay madalas nakakita sila ng baboy kasi dito sa lugar namin halos karamihan ng mga kabahayan dito may mga alagang baboy sa mga silong nila nakatali, no, mga native na baboy na yun pinapakain lang din nila ng mga available resources sa paligid nila. Kaya siguro sanay din yung mga hayop na yon, yung mga predators, kaya hindi nila ginagalaw yung mga baboy namin. Although minsan may nakita ko dito ng mga ahas, no, may mga sawa dito, no, may mga ano rin dito, mga ahas na so far ay siguro hindi rin naman nila tinitingnan na kalaban yung mga alagang baboy at kambing na mga mangilan-ngilan na kambing na nandito. Kasi pareho lang din naman silang tumitira dyan sa mga ilalim ng mga damuhan. So, ayan, so far naman wala namang ginalaw ng ahas dito sa loob ng mga alagang hayop. No? Kasi naman pag lumapit yung baboy, nakikita ko lumalayo din naman yung ahas. Bumabalik dun sa magubat na lugar. So yan lang yung yan lang yung nagiging din dito, set up dito sa ating mga alagang hayop, no. Yun pala sa mga nais din na makasubaybay dito sa ating page, dito ituloy-tuloy tayo na nag-share din ng mga tips, mga ideas every Monday, Wednesday and Friday may upload tayo na 15 minutes plus na video para i-share sa inyo itong mga pamamaraan namin. Kung meron kang katanungan, pwede mong i-drop dyan sa comment section dahil kapag sa sunod na live natin, sa sunod na video natin ay yan naman ay bigyan din natin ng dito. Bigyan natin ng sharing kung ano yung mai-share natin based doon sa experience namin. So dito sa farming kasi maganda, tutulungan tayo, bigayan tayo ng idea, share of sharing of experience or sharing of ideas para itong farming ay gawin natin, magtulungan lang tayo, mapapa-improve din natin lalo ito. So ayun, mula dito sa aming kamalig, sa aming bahay kubo. So maraming salamat po sa inyong lahat. Happy farming po. Thank you for watching po. Kapantay ng pagnanais ng pamahalaan na pagyamanin ang sektor na bumubuhay sa pambansang ekonomiya, patuloy na nagsusumikap ang ating mga magsasaka at mangingisda upang kamtin ang kasaganahan para sa lahat. Marami mang balakid, patuloy silang kumikilos tungo sa Pilipinas na may masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya. Mabuhay ang mga food heroes ng bansa! Ikinararangal kayo ng lahing Pilipino.
Ano ba yan? Kanina ako nagsasalita. Nakamute pala ako. Ayan, sana po ay meron po kayong nakuha doon ha, ng mga tips, mga inspiration po sa mga nabanggit, sa mga naikwento sa atin ni Sir Jid ng Ka-Farming Angat Ka. I'm sure na kayo po ay na-inspire at ready na po kayong pumunta sa inyong mga bukid at mag-relax doon and at the same time maging productive dahil po pwedeng-pwede po kayong mag-alaga ng inyong mga alagang hayop doon. Kung gusto niyo po mag-alaga ng baboy o di kaya mag-alaga ng manok, o diba? So, nasa inyo na po kung naka-free range kayo or free range na backyard farming or may kulungan, no, diba? So, nasa sa inyo na po yan, mga ka-asenso, okay? At mula po sa pag-aalaga ng hayop, speaking of pag-aalaga ng hayop, particular po sa baboy, meron po palang may topic ngayon na i-discuss sa atin si Sir Dodong Villaran with regards po doon sa usok, diba? Kasi usually, pag nasa bukid tayo, mahilig tayong, kumbaga, ano nga tawag dyan? Kung sa Bisaya pa kasi magsugnod, diba? Mag-ano tayo ng pang-usok, diba? Sa paligid natin, diba? So, yun. Gaano ba kadelikado po ang usok sa ating mga alagang baboy? Ganun na din po sa ating mga inahing baboy. Yan po ang inyong dapat tandaan ngayon ha, sa i-share sa atin na topic ni Sir Dodong Villaran. Bawal ba ang usok sa buntis na baboy? Alamin po natin sa video na ito. King's VitaPlus Animal Feed Supplement. Magandang araw po sa inyong lahat mga kababayan. Ang sabi po ni kabayang Sherwin Ilardi, bawal ba sa buntis na baboy ang magsunog sa tabi ng kulungan niya? Okay, so ang ating topic ngayon ay tungkol po sa salitang usok. Bawal po ba talaga ang usok sa mga baboy natin? O atin po yung alamin guys dito sa video na ito. Kung bago ka pa lang po dito sa aking channel, huwag mo pong kalimutang mag-subscribe at click also the bell ring, yung all, para po updated ka sa mga bago kong ina-upload sa simple show sa pag-alaga ng baboy. Disclaimer lamang po, ang akin pong mga sasabihin dito at ang ibang mga salita ay nanggagaling lamang po sa aking sariling karanasan at ganon din po sa munti kong pagsaliksik. Direct to the point, number 1. Ang atin pong ginagawang pagpapausok ay nang dahil po sa lamok. Wala po tayong ibang dahilan kundi nang dahil po sa lamok o sa mga insekto na dumadapo or lumalapit sa ating mga baboy. Kaya po tayo nagkapag-desisyon na magsunog or magpapausok para wala pong lamok. Alam niyo po, sa aking experience, no, ganito yan. Based po sa aking totoong naranasan sa aking isang baboy inahin ngayon na meron po ako na pinagkaloob sa akin ng may kapal natin. Noong buntis pa ho siya guys, hindi po siya nagkaroon ng problema or hindi po siya nagkasakit noong time po na nagpausok po ako sa gilid ng kanyang kulungan. Ang ginawa ko yung mga dumi-dumi, yung mga damo-damo na mga toyo, sinunog ko habang siya ay nagbubuntis. Hindi naman po nagkaroon na problema, no? Wala pong problemang nangyari at hindi po naapektahan ang kanyang mga biik. Ito po yan ngayon guys, ang first parity ko na nasa aking munting babuyan. Okay? Ulitin ko lang po, wala pong masamang nangyari sa aking baboy inahin na nagbubuntis noon at hanggang po nanganak siya. Ito po ngayon guys, ang improvement ko na ang aking mga fatteners ngayon na first parity. Ganon din po ang sinabi ng isa kong technician sa Pigrolac noon guys na meron siyang baboy inahin na totoong sinabi sa akin talaga. Meron ako sir baboy inahin, sinubukan ko ring ginawa, no? Talagang diniscovery ko rin na nagsunog or nagpausok sa aking babuyan na buntis din siya noon. Ay wala namang masamang nangyari. Pero guys, take note before we end this simple video. Sa mga kahag-research ko dyan na nag-alaga ng baboy, no, kung gusto nyong gawin ang magpapausok sa inyong baboyan, sinasuggest ko po sa inyo na gumamit po tayo ng proteksyon sa ating ilong, kagaya ng mask. Kung wala kang mask, ay pwede kang gumamit ng damit mo, panyo, itakip mo sa iyong ilong para hindi po malanghap. Dahil, tandaan po natin ito, ang paglanghap
po natin ng usok mula sa apoy ay maaaring magdudulot ng malalang ubo, sipon, pulmonya, bronchitis, infeksyon sa baga, at iba pang sakit sa baga ng tao. Ang paglanghap din ng usok mula sa uling ay maaaring magdudulot ng kanser sa baga, bibig at lalamunan. So ganyan po pala kadelikado ang usok kapag po pumasok yan sa ating katawan. Before we end this video, shout out po muna kay Kapitana Marilu Esteban sa Barangay Tabong-Tabong, Barbaza, Antique, at sa inyong lahat po viewers, shout out po sa inyo. So dito na lang po ang ating video na ito. Sana po meron kayong napulot na munting idea tungkol po sa salitang usok na yan. Guys, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe ka na po and click the bell ring para po updated ka palagi sa mga simple show ni Dodong Villaran sa pag-alaga ng baboy. God bless po sa ating lahat. Ayan, thank you so much, Sir Dodong, ng Dodong Villaran Facebook page. Sa mga hindi pa po nakasubscribe kay Sir Dodong, isubscribe nyo na po ang kanyang YouTube channel, ganun din po ang kanyang Facebook page, i-follow nyo na po. So ayan ha, sa usaping delikado ang usok sa atin, lalong-lalo na rin sa ating mga alagang baboy. So ayan, anyway, mula sa ating Agri-Unit Chika, punta naman tayo sa ating Agri-Balita dahil napakaganda po na ihatid sa atin ngayon ni Inday Bajang sa kanyang Agri-Balita dahil meron pong mahigit 2,000 mga magsasaka ang nabigyan po ng pinansyal na ayuda dyan po sa may Iloilo. Okay? So atin po yung alamin. Inday Bajang, pasok! Hello Philippines! Hello Luzon, Visayas, and Mindanao. Ayan, nandito na naman po si Inday Bajang, of course, kasama nyo po sa programang AgriSenso at bit-bit ko na naman po ang good news para po sa ating Agri-Balita. Ayan, naway okay lamang po kayo dyan. Ayan, masaya. Kahit na medyo may mga factors na nagpapainit ng ulo natin, okay lang yan. Sa mga estudyante, ayan, laban lamang. I'm really for sure it's not that really conducive to be at school sa napakainit na panahon. I just hope nga mayroon ngang proposal diba ang mga teachers here in Davao region to somehow do a blended type of class. It's because sa sobrang init sa mga classrooms, nakakaawa ang mga estudyante. But anyway, just more hydrate yourself, okay? Laklaki ng tubig, napaka-healthy niyan. And syempre, ano man pong ating ginagawa sa ngayon, naway okay lamang po tayo. Of course, I look forward that you have a productive day, ika nga. Ayan, sa ating Agri-Balita sa ngayon, mga friends, dun po tayo sa mga friends natin from Iloilo. Kung saan, ayan, merong 2,253 na mga magsasaka ang nakatanggap ng ayuda mula po sa Department of Agriculture. Ay, sana all! Anyway, anong ayuda yun? Ayan, makinig po tayo. Nasa 2,253 na mga magsasaka sa bayan ng Alimudian, Iloilo ang nakatanggap ng tig 5,000 pesos na tulong pinansyal mula sa programa ng Department of Agriculture na Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF sa pakikipagtulungan ng tanggapan ni Iloilo 2nd District Representative Michael Gorsheta. Pinangunahan ni DA Regional Executive Director Jose Albert Barugo at Congressman Goresita ang pamimigay ng tulong pinansyal na isinagawa noong May 15, 2023. Sa probinsya ng Iloilo, mahigit sa 87,000 na magsasaka ang tatanggap ng nasabing tulong pinansyal mula po sa DA. Ayon kay Goresita, malaking tulong ito para sa mga magsasaka na makadagdag sa kanilang kabuhayan. Ay, of course, 5,000 goes a long way gid talaga. O, diba? Napakalaki ng pwedeng maitulong. For our farmers, they can use it purchasing kung nasa set pa sila sa pagtatanim ng kanilang mga, ano bang mga produkto nila. They can buy fertilizers, ano bang mga pang-abuno, pang-merienda, pang-kain sa mga tumutulong sa kanila sa pagtatanim at whatsoever. Your daily needs, diba? Napakalaki na ng 5,000 peso and it's really a big help on their end. Sino ba naman ang hindi magiging
magiging happy, bibigyan ka ng 5,000, di ba? Sana, o choosy ka ba? O, di ba? Choosy ka pa ba? That's 5,000 and that's indeed a big help already. Though, those 2,000 something, yung mga magsasaka from Iloilo, hindi lang yon, marami pang numbers of magsasaka ang pwedeng makatanggap ng ayuda mula po sa DA in partnership with the local LGU of different places here in the country. So, sana mas marami pa. It's because, di ba, kailangan nila yan. Isa talaga sa mga problema ng mga farmers natin yung mahal ang fertilizers, medyo mahal ang mga seedlings and all. So, yung mga amount na binibigay sa kanila, that's really a big help para maka-cope up sila sa mga tight budget that they have right now. So, ayan. Salamat sa inyo and syempre, happy-happy na rin ang ating more than 2,000 na mga farmers dyan po sa Alimudian, Iloilo. Ayan. Ang pingigid, di ba? So, gamitin ng sakto ang pera para mas maging produktibo ito at mas marami pang pwedeng magamitan ng nasabing amount. Ayun, maraming salamat pag-usap. Ito po ang inyong Inday Badyang at yan po ang ating Agri-Balita. Bukas po ulit. Ayan, sama-sama po tayo bukas. Of course, it's another set of mga balita and good news po para sa inyong lahat. Ayan, balik po tayo doon sa kabilang kampo. Ayan, Madam Clara, take it away. Salamat! Maraming salamat, Madam Inday Badyang, sa iyong good news para sa ating mga magsasaka. Lalong-lalo na dyan sa may Alimudian, Iloilo. Sana makapunta ako dyan, no, sa Iloilo. Kailan kaya ako makapunta sa Iloilo? Kasi last year, napunta ako sa Iloilo pero hanggang Iloilo City lang. Sana ay makapunta ako dyan sa Lambunaw, Iloilo. Diba? So, ayan. All the way to Boracay. Yes, soon makakapunta din tayo dyan, manifesting na makaka-travel tayo dyan in Panay Island. So anyway, thank you so much DA. Uy napakalaking tulong na po yung 5,000 pesos sa ating mga magsasaka. Lalong-lalo na dito, no, sa particular dito sa may bansa ng Davao del Sur, yung mga magsasaka dyan, meron yung gobyerno, may binibigay po na sila na voucher. So yung voucher po, para ma-claim po nila yung mga fertilizer na kanilang bibilhin doon sa accredited, authorized na parang agri-vet store doon, kasi doon kinukuha nila yung mga fertilizer. So, malaking tulong na yun sa mga magsasaka na may save nila instead na sila yung bibili. So, libre na yun na makukuha nila doon kasi nga doon sa voucher na binibigay ng gobyerno sa kanila. So, kahit pa ba, no? Yes na yes. It's a big help. Very big help po sa ating mga magsasaka. Okay? So, ayan, sa lahat po ng mga nagtatanong kung saan po mabibili ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement, ang pinakakompleto at numero 1 feed supplement para sa inyong mga alagang baboy at sa iba pang mga hayop. Of course, yan po available sa ating mga agri-vet stores. Diyan po sa may Southern Luzon, Central Luzon. Correct, Southern Luzon at Central Luzon, meron na po tayo dyan available. And all the way dito sa may Visayas area at Mindanao, of course. Ang nangunguna at pinagkakatiwalaan na animal feed supplement sa Visayas at Mindanao ay available na rin dyan sa Luzon area. So sa mga hog raisers natin dyan, at saka mga chicken breeders, chicken raisers natin, poultry industry, yes na yes, ang ating King's Vita Plus Animal Feed Supplement para po sa inyong mga alagang hayop. Bukod po tayo ay available sa mga agri-vet stores, tayo din po ay mabibili online. Ang King's Vita Plus po ay available din online. Pwede po kayong mag-order sa ating mga social media sites, gaya na po ng Facebook page. Hanapin niyo po King's Vita Plus Animal Feed Supplement na Facebook page. At pwede rin po kayong mag-order kung meron po kayong Shopee account. Hanapin niyo po ang KBM Agri-Vet Lines. Doon po ninyo makaka-order, okay, sa Shopee. Okay, so hanapin niyo po KBM Agri-Vet Lines. Yes, COD po tayo dyan via JNT Express or GoGo Express sa Shopee. Marami na po talagang mga nag-order sa atin sa Shopee. Maraming salamat. Abot po tayo sa Palawan area, sa may Zambales, saan pa ba? Benguet, Pangasinan, dyan po sa may Region 2, sa may Cagayan area. Yes, dyan din po sa may Samar. Marami na po nag-order sa atin via online. Online orders po yan siya, ha. So, pagpatuloy nyo lang po dahil ibig sabihin po yung mga nag-order sa atin,
karamihan po sa kanila ay mga repeat orders na. So, ibig sabihin ay napaka-epektibo po ng produktong King's Vita Plus Animal Feed Supplement. And bukod dyan ay of course ang ating Panamox Caplet at Panamox Forte, ang pinaka-epektibong gamot para sa sakit ng inyong mga alagang manok. Alright! Thank you so much po sa lahat ng mga nakatutok, sumubaybay sa ating programang AgriSenso araw-araw. Maraming salamat po sa inyong pag-share sa ating live ngayon. Ganon din po sa lahat ng mga listeners natin dyan sa King's Radio Station. Samahan niyo po ulit ako bukas sa ating napakaganda at interested naman po na topic na ating i-share sa inyo sa mga oras na ito. Okay? Thank you so much po sa lahat. Bukas po ulit dito lamang sa nag-iisang programa para sa ating mga magsasaka at agrikultura. Wala nang iba pa ang AgriSenso sa agrikultura, aasenso ka. Susunod na po ang programang King's Afternoon Delight kasama ang nag-iisang Diyosa, Queen pala. ang nag-iisang Diyosa, si Queen CJ. So, kailangan natin i-comfort si Queen CJ ngayon dahil po ay natalo ang kanyang Lakers. Samahan niyo pa si Queen CJ si Queen CJ sa King's Afternoon Delight at after na nahataw na Kings at abangan niyo po kung ano po ang letter, kung sino po ang kumbaga ang story, ang kwento po ng kanyang babasahin na sulat maya-maya. Ayan, thank you so much po. God is good all the time. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intense